So ngayon mga kasigbin, nagrereklamo na siya. Tawang-tawa siya nung ako ang nag-iibot kanina, kaya ngayon siya na naman. Tanawin mo kung unsaon nung pag-ibot ni, nakasumpay ning dako kayong sanga. Tignan natin. Ha? Tanawin mo na nakasumpay siya dakong sanga, tapos iibdi niya to. Tapos nakasumpay ito dito, tapos iibdi natin to. Ito na lang iibdi natin. Ang gahi, hindi maiibot. Yo, what's up mga kasigbin? So, ngayong buntag is punta kami sa Busay kasi magkukuha kami ng sagbot, yung para pakain ng rabbit. Kasi yung rabbit ko noon niya gigutom na, nagkakalibanga na ng kumakao ng laya na sagbot. Kaya kukuha siya ng fresh na sagbot para mabubusog yung rabbit niya kasi nakakalibanga na daw. Naluluoy na siya na yung rabbit niya lagi nang nagkakalibanga. Lagi niyang hinahataga ng gamot yung dahon ng kaimito, pero babalik naman. Babalik yung kalibanga niya, kaya naluluoy na siya. So pupunta kami doon. So magsusuot lang muna ako ng mask kasi baka makakasaban ako na hindi ako nagsusuot ng mask. Kasi madidelikado kasi ang virus ngayon. Kaya here we go. Napergras yung kinakaon ng rabbit para mahihilti sila. Kinahanglan sila kakain ng rabbit, ay kinahanglan sila kakain ng napir para yung ngipon nila hindi magtatagas. Kasi pag tatagas yung ngipon nila, mamamatay daw sila. So dadagan kami. Dadagan kami kasi nahadlok siya sa iro dito sa mga balay dito. Okay, baka kuno kuhaan siya ng 1 kilo. Yung iro, lulubain niya lang daw. Paano masabi? So magagansi siya kasi makukuhaan yung 1 kilo yung paa niya. So kani dito kami naglalakaw no. Ang habog ng dala nila dire. Oh, mapapaningot ka talaga ng maraming pawis pag nagsasaka ka dire. Ito yung dalan. Ito yung dalan papunta sa Busay. Hindi, Busay na pala din pero aadto tayo doon sa ibabaw para makaadto tayo doon sa tuktok. So, tingnan nyo siya. Humahangos siya, bumubukad na yung ilong niya sa kakiginahawak. Kasi kinakapoy na siya sa paglalakaw diri pagsasaka papuntang dito sa ibabaw. Siya kasing gustong kumuha ng napir doon sa ibabaw para mabubusog yung rabbit niya. Kasi nagkakalibanga daw. Ang ingon niya nga pag kakaon daw ng napir yung rabbit, mauulian daw yung kalibanga ng rabbit. Kaya pupunta sa amin dito sa ibabaw. Ha! Oh, tanawa siya. Kinakapoy na siya sa kasasaka. Sige lang siyang likramo na. Kinakapoy na daw siya. Hinahangak na daw siya ng maraming ginhawa. Kaya nagpapahuway na siya. Mga kasigbin, kinahanglan na to mag-exercise po tagamay. So, manakas ame. So mga kasigbin, ang ninindot ng view din no? So matatanaw natin doon sa ubos na nakikita yung mga building sa Cebu. So tanawa sa ninyo para makikita din ninyo kung gaano kanindot dito sa taas ng Busay na makikita natin ang Cebu. So ipapakita ko sa inyo kung ang ninindot doon no? So grabe no, ang ninindot ng overview dito kasi andito kasi sa ibabaw ang bukid ng Busay. Kaya nakikita ang ubos ng Cebu. Kasi ang Cebu is ubos kasi siya at ang Busay ay ibabaw. So grabe no, kung magtatapol-tapol ka nang nagbubuhi ka ng rabbit, huwag ka na lang magbuhi ng rabbit kung magtatapol-tapol ka, kung kakapoy-kapoy ka ng kukuha ng pagkaon. Kasi mapapas mo yung rabbit mo. So nanami dito sa ibabaw. Oh,
mahapit na kami maabot doon sa madaghang napir. So, kunting lakaw na lang namo, mga 5,000 kalakaw. 5,000 kalakaw is maabot na namon tong pagkaon ng rabbit. So, makakuha na kami ng pagkaon ng rabbit. Commander, okay ka lang ba sa paglalakaw mo? Ha? Hindi ka ba nakakapoy? Bakit nabubukad na yung ilong mo sa kakaginhawa? Ha? Pinakapoy ka na ng mayo? Pinawisan ka na ng maraming singot? Hoy! Dapat huwag tayong magpatapol-tapol kung bubuhay tayo ng rabbit para masisiksi tayo kasi lagi tayong sumasaka din sa bukid. Grabe no? Hi. So, ang bubukid din no? Tatanawin ninyo dito sa ibabaw ko. Oh. Ang ninindot ng view. Parang lasang. Kakuan mo yung lasang na may nagpupuyo na unggoy, yung kumakain ng saging. To, unggoy. Eh, ito yon. Ito yung unggoy ko. To, unggoy. Ayun, unggoy. Okay lang kamo diha. So, ito yung mga baka nako. Ititigway ko sila unta pero binabaligya ko na sila sa mga tao ko kasi kinakakapoy na ako eh. Nag-iilis ako ng rabbit eh. So, wala na ako nagbubuhi ng baka. So, magbabay na lang kayo sa baka ko. Hi baka. Bakakon ka. Bakakon ka. Ang ninindot din oh. Parang madako na bato. Hi amigo. Hala. Yan ba yung sigbin? Ang ninindot ng sigbin oh. So yan yung sigbin mga amigo. So ang yuta nila dire magugold ang kulor no. Mababaligya to. Si Commander naguguol siya kanina. Tinatumba niya yung tao doon. Yung taong mabuho, yung kinakalibang ng tao. Tinumba niya yung kinakalibang ng tao. Oh, niya. Binabagnos niya kasi kinukuha niya yung tae ng tao. So di siya magkukuha doon kasi matambok, mainit daw para mahadlok siyang maguguba yung beauty ko. Kasi yung beauty ko na tinatago ko sa init na maiitom mo niya. So, mo na ni ang naper. Mo na ni siya ang kinakaon ng rabbit para healthy ang rabbit. Tingnan mo si Meme oh, hindi ba healthy ni Meme? Meme. Duduulin ko si Meme ha, iistoryahon ko. Meme. Meme, ang healthy ka ba din he, Meme? Meme, huwag kang dumagan. Dumagan si Meme. Mahadlok ako kasi maliligsan niya si Meme. Makakabayad kami. Wala ra ba kung dalang kwarta din he kasi yung ginawat na ko gahapon na gikan sa SAP is inimbargo na ni Commander kasi siya ko nang tagiya doon. Kinukuha na niya. Wala na akong kwarta din he. So ipapatarong sa akong pasod ang one piece nako kay ang napir is mamaldito yan. Bumabawas yan pag kinukuha nimo mangangagat yan. Kakainin niya yung kamot mo. Masasamad ka. So adto tayo doon para kukuha tayo ng napir. So kukuyugan niya ako ha. Mao ni ang napir. Mo na yung kinakaon sa rabbit para healthy ang rabbit. So babalihin kami doon sa pikas kasi maniniwang yung mga napir nila din eh. So dili sa pikas matatambok kasi yung napir nila dire para madali kaming makakuha ng daghan. So tatabok sa kami din eh. Alto okay boss mo. Oh. Ang tatambok ng napir nila dire. Oh, ang dadaghan pa. So madali lang kaming makatapok ng daghan pag dinhi kami magkukuha ng napir.
kamo, kung patapol-tapol ka mo kukuha ng napir, baka akala nyo ang kakaunon lang ng rabbit ay tangkong at saka pids. So, nagkakasayop kayo kasi dili na mao. Kailangan ng saktong diet ang rabbit para dili sila lalaki sila na healthy at dili tataas yung ngipin nila at dili sila mamamatay. Sakto ba? Kuha na siya ng matambok na napir. Ang papalangga niya kasi ng rabbit, rabbit kahit may ahas dito is aanhiun niya para makakuha ng matambok ng napir. Pero ako, nagkukuha ako ng 6,000 kahapon, pinapauli niya ako para ihatid ko yung 6,000 tapos bahala na ako kung kailan ako uli kasi isisipti ko lang daw yung 6,000. Ang inani nga klase na tao, good mag-breed ng rabbit kasi makukugihan siya kumukuha ng napir. Okay, ayos. Para na kaming may cameraman dito. Si Rabbit King, siya ang master ng magbubuhay ng rabbit kasi nagre-research daw siya. So, sa una, nagpalit siya ng 2 pares ng rabbit, yung magagagmay na rabbit. Sa kaka-excited niya is tinagaan niya ng tangkong, pagkaugma, di umirig. Yun, namatay, naggagahi na dun sa tangkal niya. Hihilak na naman siya. Tapos, nagre-research na siya ng unsa ang iyang ipakaon. Nag-diet na siya ng saktong diet. 70% na siya sa grass at 30% sa feeds. Kaya nahihintay ng rabbit niya. Ang nanganganak ng rabbit niya, madadaghan ang rabbit niya. Nalilipay na siya, nadaghan na siyang kukuhaon din na napir para makakapoy siya aron magsisiksi siya. So, nahuhuma na kami nagkuha ng napir. So, lalakaw na kami. Uuli na kami sa among balay para makatunob na po nagtae din eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Maglalakaw na po kami. Pauli sa aming balay. Si nanay, si tatay naghintay sa balay. Oh. Sampalin kita sa harap ng 2,032 tao eh! Nagugutom ng rabbit na mo. Naguhulat aning napir para kakaon na sila. So hinuhulat kami ng rabbit namin kasi kakaon na sila ng napir. So maglalakaw sa amin. So babay sa ninyo. So ipapakita ko lang ninyo na may something ako nakita guys, no? Mga kasigbin. So parang may sigbin na nagpuyo dire. So natatanaw niyo yung bangag niyan. So duduuli natin kung anong nasa sulod na nagpupuyo dyan. Paano masabi? Puyo dyan. Parang kung ano, yung buho na gagawasan na ng bata. So dinuol namin mga kasigbin is wala namang nagpupuyo doon. Para lang natatanaw ko yung bangag ng babaeng higante na pinapasukan din ng lalaking higante. Hala, tingnan niyo. Nag-iibot siya dyan. So iniibot niya yun para itatanom daw niya. So yung gamot is nakasumpa yun. So pag iniibot niya yan, kailangan iiboton niya muna to. So ngayon mga kasigbin, nagrereklamo na siya. Tawang-tawa siya nung ako ang nag-iibot kanina, kaya ngayon siya na naman. Tingnan natin. Ha? Tanawin mo. Nakasumpay siya dakong sanga, tapos iibtin niya to. Tapos nakasumpay ito dito, tapos iibtin natin to. Ito na lang iibtin natin.
Ang Gag. gahi, hindi maiibot. Kuat, uy. Taka, inig Ibtara, lagi ka tara ba? Ibtara. Saan pag-ibot mo na nabali? No? So mga kasigbin, uuli na kami sa among balay kasi naghuhulat na ang mga rabbit namin doon. So magkikita lang tayo dito, inigabot namin. Hello mga kasigbin, so human na may ubaklay no. So na nami dire sa balay sa among rabbit. So atong tanaw ng rabbit, tanaw na to iyang mga anak kay nang buka na kuno ang mata. Mo na siya ang neper grass. So mo na siya. Amo na ning ihatag niya karon. So sa di pa nato ihatag, ato sang tanaw ng anak sa mga kasigbi nato, so isik nato ang iyang mga anak kay nang buka na kuno ang mata. So there we go. Check natin. So ito yung sigbin ko. Ito yung mama sigbin ko. So andoon sa sulod ang kanyang mga bibis. So titingnan natin ang kanyang mga bibis, no? So okay ka lang dyan, mama sigbin. Mama sigbin. Uy, tapos, Yung mga anak, nabuka na ba ng yung mga anak niya. So ang uban is tumatanaw na sila sa kalibutan kasi nagbubuka na ang kanilang mga mata. Nawala lagi yung uban na ni Moy. So, dua, tulo. So tumatago yung iba, no? Ito na ang mga sigbi namin. So ito na yung kinukuha namin na napir kanina. Ito yung kakano niya. Kanin mo to. Kumain ka ng sigbin. Ito yung sigbi namin. Next is check muna natin yung isa. Yung bugoy na sigbi namin, yung papa ng mga rabbit. Ito yung papa nila. Ito yung papa rabbit nila, Papa Sigbin. Uy, hindi pa natagaan ng fresh na na-fear. Uy, kuha na ning guan, kining laya nga na-fear niya. So, okay lang ka diha, Sigbin. Ikaw ang Sigbin nga papa sa mga gagmay nga Sigbin. So karong buntag, nahuman na ang ating vlog. So, nakakauna ang ating mga sigbin ng na-fresh grass. Oh, shoutout ko sa tanang member sa AGB, ang kaswapong driver, especially kang Jerry Moreno og ni Junard, ug sa tanang member sa AGB, ang kaswapong driver, wa na tay kangkaw nilang joy kay lockdown man. Shoutout po ko sa tanang member sa Rabbit Cebu Rabbitry. Daghang salamat. Labi na kang Boss Aloy nga siya may nagtambag para manampuson ang pagmanak sa among first nga do rabbit. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Bye bye.